Confirmed! Ayon kay Boy Abunda, wala na. Hiwalay na sina Dominic Roque at Bea Alonzo. Heist. Hindi po nakaabot ng Valentine's. Marami ba kayong kilalang mga hindi nakaabot ng Valentine's? Kung sa bagay, para sa ibang mga tao, okay lang na hindi paabutin ng Valentine's. Bakit? Para walang gastos. Diba? Pag pinaabot mo kasi ng Valentine's, dumadami ang gastos. At bukod sa gastos, meron pang drama. Yung tipong kahit hindi naman na hapon, nagkakaroon ng drama sa umaga, pati na rin sa gabi. Keso nag-iinarte raw ang kanyang jowa o asawa. O di kaya naman, nako, tinutoyo na naman. Sa totoo lang, kaya lang naman nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan ang dalawang taong supposed to be nagmamahalan ay dahil hindi nila pinakikinggan at inuunawa ang isa't isa. Try ninyong makinig tapos hindi muna kayo dumakdak. Try nyo ring ilagay yung sarili ninyo doon sa posisyon ng tao. O, nailagay mo na. O, magkaiba pa rin kayo. Hindi magiging ganon ang response mo. Yan ang sabi mo. Kasi may mga ganon eh. Sabihin nila, parang baliw eh. Ito yung saya-saya namin. Tapos biglang ganito yung gagawin. Di na ako kinakausap o kaya kung ano nung pinagsasabi sa akin. Tapos daig pa daw yung history teacher kung makapang-ungkat ng mga kasalanan. At makapang-ungkat ng nakaraan. Ganun talaga. Kung ayaw nyo ng ganyan, di maging single na lang kayo. Charot with the rod. But anyway, alam nyo po, ang isang relasyon, napakabihira lamang pong dumating sa buhay ng tao. I mean, ang isang romantic relationship, bihira lang dumating sa ibang tao yan. Kaya naman kung meron kang kapareha, kapartner, special someone, iniirog, pag-ibig, love, babe, kahit ano pang tawagan ninyo, palagahan, ingatan, at mahalin ng tama. Kasi baka mamaya hindi na dumating yung bukas na makapiling mo pa siya. At baka mamaya, ikaw rin, magsisi ka. Yung tipong hawak mo na, napunta pa sa iba. Boom! Charot with the rat. Anyway, kabisyo, happy Valentine's Day in advance sa inyong lahat. Sa mga makakatanggap po ng bulaklak, uy, ang ganda. Pero sa mga hindi makakatanggap ng bulaklak, wag masyadong mainggit doon sa mga nakatanggap ng bulaklak. Bakit? Baka in advance lang yung undas. Yes, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ, Rocky Tera.